Nya pwede siya magpa ligo mo nya, picture mo kadiyot din yun, nindot kayo kay ay buwak. So mo na itong baybayon sa kuan, kapit sa Bantayan, Tuyom, Karkar. Ano sitwasyon sa dagat karong buntaga, Mayo 25, 2020. Dako kayong dagat, abot sa Bohol, tinaw kayo, wa pa'y nangaligo. So mahimo rang maligo apan subject gyapon siya sa quarantine pass. Both sabton kun way quarantine pass, dili ka mahimo nga maligo. Unya kadto sa mga bata minor de edad, di sad mahimo nga imuha nga pagkadadon paligon kay subject gyapon sila sa 24 oras nga curfew. Itong mga 21 ang edad padong paubos. So mga lagi itong mga sakto na sa edad nahimo ka maligo apan hagdag quarantine pass. Nya pwede siya magpa maligo mo nya, picture mo kadiyot din yun, nindot kayo kay ay buwak. So mo na itong baybayon sa kuan, kapit sa Bantayan, Tuyom, Karkar. Kapos ninyong alagad, Manolito Langgido. Kung kayo mas tong video ay kahimog ay pagkuan. Ikatsun kayo mo sa itong video ay pagpanuko pag-like, share, o bago pa mas itong channel ay pagkalimot pag-subscribe.